Kaya kinakailangan tayong mga magulang talaga ang example sa mga bata. It is a biblical command, utos ng Diyos. Binasa na ho natin yan. John chapter 14 verse 15, sabi rito, if you love me, you will obey what I command. Unang Juan, kabanata 5, talata 3, this is love for God, to obey His commands. And His commands are not burdensome. Alalahanin po natin si Juan, yung nagsulat nito ay isang Hudyo, ha? At bilang isang Hudyo, malamang alam din ho niya ang 613 traditional Jewish laws and commands. At anong sabi niya? His commands are not burdensome. Hindi mabigat. 613. Kasi po, yung 613 na ho yun, na mga batas na yun, pag sinortcut mo, iisa lang po ang salita. Love. Love God and love others. Yun lang ang pinakautos ng ating Panginoon Diyos. Unang Samuel, kabanata 15, talata 22, or talata 22, 22, ang sabi doon, to obey is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Although hindi po natin itinatabi ang sakripisyo, hindi po natin tinatabi or winawalang bahala ang pag-o-offer sa simbahan, kasama po yun, pero mas mahalaga po ang pagsunod sa utos ng ating Panginoon Diyos. Saka tayo mag-sacrifice, saka tayo mag-alay, saka tayo mag-offering sa dambana. At pag-obedience po, pag-usapan din po natin yung precepts of the church or commandments of the church, hindi lang yung 10 commandments, hindi lang yung greatest commandments, pero alalahanin po natin, ang simbahan po, ang mga sinasabi po ng ating simbahan ay tinig din po ng ating Panginoon Diyos. At ano ba yung mga utos ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating simbahan? Precepts of the church, unang-una, magsimba. To attend an entire mass, buong misa ha, hindi ho parang sine, magsisimula ka, dumating ka, first reading, tapos uulitin mo yung misa, pangalawa misa, hanggang first reading, tapos aalis, hindi ho ganun, di ba? Kinakailangan buong misa. On all Sundays of the year and holidays of obligation. Sa Pilipinas po, tatlo ang holiday po natin of obligation. December 8, Immaculate Conception. December 25, Nativity of Jesus or Christmas, the birth of our Lord and Savior. And January 1, minsan may mga nakakamali dito, sabi lang, New Year! Tama, New Year, no? Pero hindi ho yung pinagdiriwang natin. Pag January 1 po, ito po ang Solemnity of the Blessed Virgin Mary as Mother of God, Theotokos. Yan po yung tatlong holidays of obligation sa Pilipinas. Pangalawa, to confess your sins at least once a year, especially during Lenten season. Ayan po, Lenten season ho tayo. Malapit-lapit na rin po ang Holy Week. No? Mauuso, hindi naman mauuso, di ba? Andiyan na ulit yun na ating tiyatawag na kumpisalan bayan. Once a year. Hindi ko ito nagawa dahil pandemic. No? Siyempre naman, excuse ho tayo doon. Kaya nung natapos yung pandemic at unti-unti na nag-face-to-face, hinanap ko agad yung kumpisal. Ang sarap. Yung feeling, parang bagong linis, bagong hugas, no? And you shall receive the sacrament of the Eucharist, especially during Easter season. Mag-communion naman. Number 4, to fast and to abstain on the days appointed. Sa Pilipinas po, ang fasting natin, 2 araw lang po sa isang buong taon. Ano ho yun? Ash Wednesday at Good Friday. Sa mga Hudyo, bahagi po ng kanilang mga utos, ang mag-fasting twice a week. Lalo yung panahon ni Jesus, twice a week. Pasalamat ho tayo, twice a year lang tayo. Twice a year na nga lang, minsan nagre-reklamo pa. Exempted po yung mga may sakit, yung mga may maintenance. Ako, may maintenance ako, pero nagagawa ko pa rin mag-fasting. Abstain, ito po yung umiiwas sa karne on all Fridays of Lent. Nung araw po, naalala ko nung bata ako, all Fridays of the year yun eh. Naalala ko nung maliit pa ako yung kalendaryo nung araw, nung 1970s. Pag Biyernes, may naka-drawing na isda. Ewan ko lang sa mga may edad na dito kung naabutan ho nila yon. May drawing na isda pag Biyernes, yung kalendaryong malaki. Ngayon wala na eh. Tapos, to help in the financial support of the church. Tumulong naman po tayo sa ating simbahan. Lalo po yung mga parokyang maliliit lang at talagang nagsisimula pa lang na kailangan ng tulong.
Ang ibang katikista naririnig ko, may pang-anim, dinadagdagan nila ng not to marry against the laws of the church. Anong ibig sabihin nun? Kung ikaw'y mag-aasawa, dapat ikinakasal ka sa loob ng simbahan. Dapat may sakramento ng matrimony. Tapos yung iba narinig ko, pampito, to help in the spread of the good news. Hindi ko na sinaba rito. To help in the spread of the good news or yung mabuting balita. So, hindi ko na sinama dyan. Kaya, why do we need to love God? God is worth it. It's a big biblical command. At, pangatlo, for our own sake, tayo ang makikinabang.